Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na at pakidamay nyo na rin yung notification bell para naka-update kayo sa aking mga susunod na mga YouTube. Paki-thumbs up na rin at kung may katanungan pa kayo, pwede rin kayo mag-comment para masagot ko kayo kung sakaling may tanong kayo. Okay? Nais ko lang i-share sa inyo kung paano magkabit ng mga magbuo o mag-assemble ng Speak-on wire natin para makapaglinya tayo sa mga speaker natin. Ito kadalasan ginagamit natin sa mga speaker, mga nakakonect sa likod ng speaker at nakakonect sa mga amplifier. Gaya nito, ito ang nilalagay natin sa likod ng speaker. Ayan po. Lock. Okay. Ito pong kinakabit natin sa likod ng speaker, may nakalagay dyan na apat na terminal. Merong negative 1, positive 1, negative 1, at positive 2, Lord, positive 2, at negative 2. Ayan po siya. Ngayon, ito ang ating speak on. Kagaya nito, may apat na terminal. Ito rin po, ganun din po. Ayan siya, may makikita kayo nakasulat dito na tawag dito negative 1, positive 2, positive 1, positive 2, ganyan. Okay, kita ba? Kita natin. Ayan po, positive 2, ayan. Positive 2. Ngayon, ang gagamitin nating linya, conforme sa inyo kung ano gusto nyo. Basta mamili kayo sa 1 and 2. Pwedeng sa 1, pwedeng sa 2. Basta hindi magkakapalit ng polarity. Okay? Balatan natin ngayon natin ang wire. Basta ang mahalaga, hindi siya magkakadikit at magkakapalit ng polarity. Kahit 1, kahit 2, pwede nyo gamitin. Basta tama sila. Tama ang kabit nyo sa linya ng speaker. Okay? Ito ang ating speak on. Ang ating gagamitin ay line. Dilim. Line 2 tayo kasi ito mo. Hindi na natin kailangan magtinang. Ipit lang siya, lock lang siya, pwede na. Ito, ang positive kong ginamit ay itong may dark red. Ito ang dark red, ito ang positive ko. Okay, ito ang positive 2. Wala na po siyang hinang-hinang. Ipit lang siya, lock. Pwede na. Nasa line 2 po tayo. Ito ang ating positive 2. At ang ating negative 2.
Importante rito, hindi sila magkakadikit para hindi masunog ang ating amplifier. Okay? Kita natin para hindi mabaklas. Maganda sa Speon, safe yung ating wire, malayong magkadikit. Kesa gumamit kayo ng kung ano o wire lang, mas maganda naka-Speon na lang kayo. Ating lock. Yan lang. Lock na natin. Meron siyang gatla, ganyan. Para hindi magkamali ang paso. Okay. Okay, may isang channel tayo. Kabilang dulo naman. Kung anong ginawa natin sa una, ganun din sa pangalawa. Okay, pasok muna nyo yung ito, pinakalock nya. Ito ang ating positive. Ito ang ating negative. Positive natin ay itong may dark red, at ang ginamit nating number na terminal ay number 2. Ito siya, number 2. Kita pa ba? Siya, number 2. Ito. Ayan, yan number 2. Negative 2. Negative 2 at positive 2. Ayan tayo. Ito ang ating positive. Okay. Ang ating negative. Mas. Basta iwasan nyo lang magkadikit sila. Okay. Lock natin. Ito mono lang to. Pero kung stereo ang gagamitin nyo, ibig sabihin, pag-iwalay nyo yung tweeter, yung high, high at saka yung speaker natin. Ibig sabihin yung tweeter at saka speaker. Kung gusto nyo paghiwalayin siya, ilagay nyo yung tweeter nyo sa number 1.
tweeter natin. At sa speaker natin, itong number 2, terminal 2, para maging stereo siya. Kung gusto nyo paghiwalayin yung speaker nyo para maiwasang masunog. Kung tawagin na ni stereo, okay? Sa Speakon naman natin, kung two-way din siya, kung anong ginawa nyo rito, dito sa pinaka-terminal sa speaker, ganun din ang gagawin nyo dito sa Speakon. Kung ang speaker nyo ay nasa number 2 at ang tweeter nyo ay nasa number 1, gawin nyo lang dito kung anong speaker nyo. Number 2, number 1 yung tweeter, ganyan. Basta magiging 2-wire siya. Kung gagawin nyo siyang stereo, lalagyan nyo pa siya ng another wire. Gaya nito, magiging 4 siya. Ayan. Magiging ganyan siya. Yan ang tinatawag na stereo, okay? Yan. Basta kung gusto nyo na ikabit lang ko, yung stereo sa akin kasi mono lang. Pinagsama ko ng speaker at saka tweeter. Ayan, ganyan. Kalalabasan yan, ganyan siya. Okay? Pero sa akin kasi mono lang, kasama yung tweeter at saka speaker, kaya mono lang siya, okay? Lock na natin. Lock. Okay. Okay. Tabunan natin to. Ayan. Kunwari itong speaker nyo. Ayan. Ito sa amplifier. Meron na kayong Speakon wire. Hindi na kailangang mag-tap-tap na putol na wire, okay? Ganyan lang kadali mag-install ng mag-assemble ng Speakon wire, okay? At salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli at huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at notification bell para sa mga susunod na ating mga video at para ma-update po kayo at mag-comment na rin po kayo and thumbs up at maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli mga kaibigan, salamat po.